ano, helmet. Parang mo, anak ng tuwa. Ha? Wala ka. Nakikita ko na si Gcash. Nakikita ko na si Gcash kami sponsor. Sige, sabi mo ka na, God. Sabi mo ka na, God. Ano na akong torturingan. Sabi mo pa nga yan. Parang ano, kay 160 ba kayong tuloy? Parang ang pag-isay mo, ginawa mo. Torturingan ba yung tuloy?
Puno. Malabing ako sa salamat. Sige po, sige. Apod pa kanya ko sa istorya.
Laban sa batas. Nagalit na pila sa radyo. Ha? Oh. Di ko kan matakan babalikan yung oras na yun, no? Palit mo sa bago. Ano eh? Ano? Doon tiyo, di ba nasanggagot yung tiyo sa parang Yan ang turingan. May turingan pa dyan. Tira. Basta ang turingan, babawal. Yan. Oh, tuloy na. Oh, tuloy na. Sige na.
Ah, ano? Ano ba nagpunta ako?